Tagal ka boy, ni boy. Ako ko yata boy? Oo. Nanguho ka? Oo. Pagkakita ko kasi. Parang Muso. Kaya mo kaya tao, sisigaw mo naman. hindi lang. Boy siya. Putol-putol to. Malaon. Parang kasi may nakakang immune system yan, wala? Kaya sikit ba? Wala. Kaya mo piyesa ang bulit niya. Oh, boy. Kaya ito na bata, nire-pesa, kailangan sa Pagyo, marami na lang. Kung itong bulit dati, piyesa ako. Kaya isang bulig may boy. Ano gawa Dara? Ah, Ano gawa? sino? Dara? Ulit na tayo yan. Bagat. Yan ko sir. Yung magpay ka na. Ano mga kaya? Kaya mo tayo patay yung video. Dali. Boleh ba? Jadi dah, aku kasih pera tu. Sige. Muli po, Panginoon, maraming salamat po sa oras na ito, Panginoon. Gawin niyo naman po kagaya ng bawat isa sa ating Panginoon, at lalo na si John, Panginoon. Lord, hindi po masasawang humiling sa iyo ng tulong na kayo na po ang bahala sa kanya, Panginoon. Ibigay niyo po sa kanya kung ano po ang nakakaganda sa kanya. Alam po, Panginoon, walang imposible sa inyo kung ikaw ay may gusto, Panginoon. Panginoon, patuloy mo habang gabayan ang pamilya nito, lalo na si Man Kepeng. Palagi niyo siyang gabayan, bigyan niyo po siya ng power, yung mga kamay niya, na sa ganun makakapagpagaling po siya sa mga may sakit, Panginoon. Nandun po si Nestor. Ako, Panginoon, i-bless niyo po kami at lalo ang aking mga kapatid at mga anak. Ito po ang samang-dalangin namin sa pangalan ng Jesus. Amen. Bawa ka ba? Bawa ka mo. Bawa ka ba? Junar. So yan guys, itong tatapos yung aming vlog for today. So yan. Kaya yan. Oh, ayoko dyan eh.
Yan si Nestor ang kanyang pamangkin ang nag-alaga kay Kuya June. At siyempre si Ate Diane yan. Ang kanyang may bahay na mapagmahal at mapag-alaga yan. Bob! Hello, Hello! Hello. Wah! Iba yan! Hello. Iba yan!